Good morning mga boss! Welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Eugene. At ako ay si Manlalakbay. 1, 2, 3! Ito yung continuation ng vlog ko sa Cozumel, Mexico. Ayan. And so pumunta ako sa isa sa mga supermarket doon sa Cozumel, Mexico. And bumili ako ng t-shirts at shot glass, tsaka mga groceries ko. Ipapakita ko sa inyo kung ano mga nabili ko and magkano yung presyo. Ayun. So magsimula tayo sa t-shirts. So sa t-shirts, nakabili ako ng, kasi nakita ko lang doon, nakabili ako $2. At tapos yan. Ito. $2. May nakalagay Cozumel, Mexico. $2 din to. Ito. $2 din yun. Ito yung shot glass ko. And that's $1 only. Ito yung mga nabili kong mga groceries. Ayan. This is Peñafiel Toronjada Light. It's like pomelo sa Pinas. This it's pineapple flavor. It's mango flavor. Para siyang iced tea. Yun. It's apple flavor. I think 0.30 cents sa pera ng Mexico. Yung pera ng Mexico is peso din. So $1 is equals to 18 pesos sa kanila. So kayo na mag-convert. Kayo na bahala. Yan. It's parang Sharon mix. Nakalagay Cheetos, Fritos. Ang pangalan is Pakitakso. Bumili din ako mga boss ng mga iba't ibang cookies. Nabili ko to ng almost $2. $2 plus. Yan. Polvoron. Natikman ko na to. Nagutom kasi yan. Tostas. Parang fita sa atin sa Pinas. Yun na lahat mga boss. Tapos yung total bill ko is 108 pesos plus may tax ata. So 114 lahat. So nabayaran ko in dollar currency. So it was like $6 yung nabayaran ko dun. Yun. Alright. So yun lang mga boss yung mga nabili ko sa supermarket at yung mga t-shirts and souvenir sa Cozumel, Mexico. Ito nga pala isa sa mga t-shirts na nabili ko. Yan, Cozumel, Mexico. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please click the subscribe button mga boss. And if you like this video, click the like button. If you have comments, suggestions, drop your comments below. So that's it for this vlog mga boss. Kita-kits sa next part. Bye! Oh, by the way, I will be making another vlog. Titikman ko lahat ng mga pagkain na to. And yes, so watch out for that vlog. So after this, i-upload ko yung vlog na gagawin ko dito maya-maya. So it's like Filipino tries Mexican snacks. Yun. Alright, that's it. Bye!